ko dito sa kuan sa San Pedro Street. Nakituyo. Dahil lang ha. Asa baka ko mo sulod ani. Kaya halos ang kanan kaya ang kuan higpit kayo ang security tungkol daling sa COVID-19. Then muli ang San Pedro Cathedral at standby. Nagpanggap ng tao, no? Yung mga tana ko. Nagpipit na kay gula ko. Kaya siya palapit ng mga tana. Tari. So this is the San Pedro Cathedral. Sa Manandang ko sa Cathedral sa MGCQ nato. Mingaw tayo. So sa Resore maghulong parang tawag na sa Resore. So muli ang dagway sa Davao City. Sentro sa Davao City pag-abot sa kuan. Tawag sa karon nga sitwasyon sa kuan. MGCQ. Kanindot yapon na kay tao. Rizal Park. Ay, pag pwede i-renovate ko, no? I-renovate ang Rizal Park. Is 4 sa hapon. Kaya mo ni ang mga bus para sa mga trabahante, I think. So, dito agi sa mga straight padulong pagawas na ako ani kuan. Pagawas ko ani o